Magandang araw sa inyo mga kalakbay. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Maricel. Ang kwentong aking ibabahagi sa inyo ay hango sa totoong buhay. Karanasan ko ito noong ako'y 15 taon pa lamang sa lugar ng Caloocan. Bali nakabili po ng lupang pagtatayuan ng apartment ang aking tiyain sa lugar ng Caloocan, taong 2015. Dahil sa paalis-alis ito patungong abroad, ay nakiusap ang aking tiyain sa mga magulang ko na sila muna ang magbantay habang wala pa siya. Kasi magpapaumpisa na ito magpagawa ng apartment. Bali ang usapan po nila kalakbay ay mapupunta sa aking ina ang isang apartment na siyang titirhan namin. At ang iba naman ay yun ang parerentahan nila at ang aking ina ang magmamanage. Sakto namang magulo ang lugar na tinitirhan namin sa Bulacan. Kung kaya ay hindi na nagdalawang isip pa ang aking ina at pumayag na ito sa usapan nila. Nung puntahan na namin ang lugar na sinasabi ng aking tiyahin, ay napapalibutan pa ito ng mga talahib at puno. Kaya nilinisan muna ito ng aking ama at mga kapatid para tayuan ng pansamantalang bahay. Kasalukuyan din akong tumutulong sa paglilinis ng mga oras na iyon nang may mga binatilyong lumapit sa amin. Nakikipagkwentuhan ng mga ito at nagtanong kung taga saan kami at kung nabili ba namin ang lupang nililinisan namin. Hindi daw kasi kami pamilyar sa kanila. Habang tumatagal na ang usapan ay biglang nagwika ang mga ito na may aswang kaming kapitbahay. Umiling-iling lang naman akong natawa at sinabi ko sa mga binatilyong iyon na nasa modernong panahon na tayo. Kaya tigil-tigil na nila yung aswang-aswang na yan. Dahil hindi naman iyon totoo. Panakot lang yan noon sa mga kabataang ayaw matulog ng maaga. Sumagot naman ang pinakamatanda sa kanila. Ayon dito ay totoo ang aswang. At totoo ang mga sinasabi nila. Dahil kapag gabi at sa tuwing napapadaan sila dito, ay may napapansin silang isang matandang babae sa puno. At kung minsan ay sa may talahiban. Wika nito habang ibinubulong nito sa amin kung sino ang matandang babae na tinutukoy nila. Yung katulong ng kapitbahay nyo. Siya yung palagi naming nakikita dito sa mayabong na puno na palaging nakatayo at minsan pa ay nakatingala ito sa buwan. Bulong nito sa amin. Habang ang mga mata nito ay malikot na tumitingin sa bintana ng malaking bahay na katabi ng lupang nililinisan namin. Mababakas mo sa mukha nitong seryoso ito. At hindi nagbibiro sa mga sinasabi. Dagdag pa niya ay mag-iingat kami at pakiramdaman namin yung matandang katulong. Sumang-ayon na lang kami sa tinura ng mga ito para matapos na ang pangungulit at usapan sa aswang. Naisip ko kasing nasa Maynila na kami, kaya paano nagkaroon ng aswang? Kung tutuusin mas marami ang tao sa Maynila kaysa sa Bulacan. Ngunit wala naman akong nabalita ang aswang sa Bulacan. Lumipas ang ilang araw ay tuluyan ng nabuo ang kubong itinayo ng aking ama at kaagad na kaming lumipat dito. Isang gabi kasalukuyang nasa kalaliman ako ng pagtulog. Nang bigla akong nagising. Pakiramdam ko kasi ay may katabi akong tao sa likuran ko. Samantalang ako lang naman mag-isa noon kasi may sariling higaan naman ang aking mga magulang. At ang mga kapatid kong lalaki ay nasa trabaho ng gabing iyon. Hindi ko alam kung panaginip lang ba ang nangyari sa akin ng mga sandaling iyon o totoo. Hindi ko kasi maikilos ang katawan ko sa higaan. At para bang may kamay ng matanda na mahahaba ang kuko, akong nakikitang humahawak sa balikat ko. Ipinikit-pikit ko pa ang mga mata ko upang makumpirma kung isa lang ba iyong panaginip. Pero hindi talaga. Dahil sa alam na alam ko ang mga nangyayari sa paligid. Kaya alam kong gising ako at nararamdaman ko talaga ang kamay ng matanda habang bumabaon ng kuko nito sa balikat ko. Napapapikit na lang ako habang nagdadasal na sana ay tulungan ako ng Panginoon kung sakali mang bangungot ito. Habang nakapikit ako ay narinig kong nagsalita ang aking ina. At naramdaman kong may hinampas ito sa higaan ko. Nang maramdaman ko iyon ay gumaan na ang pakiramdam ko at kagad na naupo ko sa may higaan.
Napagalitan pa ako ng nanay ko at nagwika ito sa akin kung bakit hinayaan ko lang na may pusang pumasok sa kwarto. Napakunot naman ang noo ko nang marinig ko ang sinabi nito na may pusa akong katabi. Dahil pag-aakala ko kasi ay wala akong katabing pusa at hindi basta-basta makakapasok ang pusa sa kwarto ko. Kaya paano nagkaroon nun? Nagdaan pa ang ilang araw ay may napapansin ako sa katulong ng kapitbahay namin. Kapag kasi pumapatak na ang katirikan ng araw, ay sa bubungan na ito nagwawalis. Kaya nasabi ko sa sarili ko na hindi ba yun naiinitan sa may bubungan? Dahil nga sa sobrang santing ng init ng araw at naroroon pa ito sa may bubungan habang nagwawalis. Minsan din kalakbay ay nahuhuli ko itong matalim na nakamasid lang sa bahay namin mula sa bintana. Kahit na nababalitaan kong bantog nga sa lugar namin ang katulong na iyon, ay hindi pa din ako naniniwala. Hanggang sa dumating ang araw na ako na mismo ang nakaranas nito. Dakong 7:00 ng gabi ng mga oras na iyon, ay wala pa ang aking mga magulang. Sa kadahilan ng nando ng mga ito sa kabilang bahay ng aking tiyahin at may ginagawa. Ako lang mag-isa sa bahay noon at nataon pang walang kuryente sapagkat blackout ng mga oras na iyon. Kaya ang ginawa ko ay nagsindi na lamang muna ako ng lampara. Habang abala ko sa pagsusulat ng aking mga aralin sa lamesa, ay may narinig akong mahinang paghinga. At tinatawag pa nito ang pangalan ko. Naulinagan kong matandang babae ang boses nito. Kaya huminto muna ako saglit sa pagsusulat at inilibot ko ang aking paningin. Dahil sa natatakpan pa ng buwan ng ulap ng mga oras na iyon, ay madilim pa sa parte ng labas ng kusina namin. Kaya wala talaga akong maaninagan. Kahit na natatakot na ako, ay itinuloy ko pa rin ang aking pagsusulat. Maya-maya pa, ay bigla na lang akong nakarinig ng mahinang huni ng aswang sa may likuran ng hugasan namin ng mga plato. Pinakiramdaman ko muna ito panandalian. Baka kasi nagkamali lang ako ng pandinig. Ilang saglit pa ay ganun na talaga ang naririnig ko. Mahinang huni ng aswang na para bang bumubulong lang ito malapit sa aking tenga. Nakaramdam ako ng kilabot. Kaya binitbit ko na ang lampara na sinindihan ko kanina. Pagkatapos ay inilibot ko ang aking paningin sa loob ng aming bahay. Nang may masipat akong isang matandang babae sa hindi kalayuan sa labas ng kusina namin. Nawala na kasi yung nakaharang na ulap sa buwan. Kaya lumiwanag na ang bakura ng bahay namin. At dahil sa kawayan lang naman ang dingding ng aming kusina at malalaki pa ang butas noon, kaya talagang makikita mo kung may tao sa labas. Napakunot ang noo kong sinipat ang matandang nasa labas ng kusina namin. At tinitigan ko itong mabuti para mamukhaan ko kung sino ito. Baka kasi may kinukuha lang ito doon. Pero habang sinisipat ko ito ay sandali naman akong napapaisip kung ano ang ginagawa ng matandang babae sa likuran ng bahay namin sa ganoong oras. At sa medyo may kadilimang parte pa. Bahagya akong napaatras na magkatitigan kami ng matanda. At biglang naramdaman kong nangangatog na ang aking mga tuhod. Kaya binawi ko ang paningin ko dito. At nanlaki pa ang mga mata ko sapagkat kahit nakakatakot ang itsura nito, ay namumukhaan ko siya. Ito yung sinasabi ng mga tao na bantog na aswang sa lugar namin. Hindi ko lubos akalain na totoo pala talaga ang mga balita. Dahil mismong mga mata ko na ang nakakakita dito. Ito yung katulong ng kapitbahay namin na matanda. Namumula ang mga mata nitong nanlilisik na nakatitig sa akin. At buhaghag naman ang mahabang buhok nitong kulay puti na dahil sa katandaan. Bigla rin akong nakaamoy ng napakabaho sa paligid at malansang dugo. Habang sinisipat ko yung matanda, ay nakikita ko itong unti-unti nang lumalapit sa may kusina namin. Kilala kita, tanda, kaya umalis ka na dito. Paparating na ang ama ko. Kaya umalis ka na at baka mapatay ka pa. Dahan-dahan pa itong naglakad papalapit sa bakod ng kusina namin. At mas lalong nanindig ang balahibo ko
nang makalapit na ito at sumilip sa butas. Kitang-kita ko kasi ang mata nitong pulang-pula. Habang nakangisi pa ito kaya mas lalo kong nakikita ang mga ngipin nitong tila ngipin ng aso. Dahil sa matutulis ang dulo at walang humpay sa paglalaway ito, halos mangiyak-ngiyak na ako sa takot ng kalakbay at nangangatog na ang kamay ko habang hawak ko yung lampara. Mas kinilabutan pa ako nang ipasok nito sa butas ang isang braso nito at pilit na inaabot ako nito. Aswang, lumayas ka. Mga kapitbahay, tulungan niyo ako, may aswang. Nagsusumigaw na ako habang nangingilid na ang mga luha ko dahil sa takot at kabang nararamdaman. Nang makita ko naman ng platong babasagin na nasa lamesa, ay agad na kinuha ko ito at ibinato sa aswang. Natamaan naman ang kamay nito at nabasag ang plato pagkabagsak sa lupa. Kahit natamaan nito ay hindi pa rin nagpatinag ang aswang. Mas lalo pa itong nagpupumilit wasakin ng kawayang dingding namin. Kaya napatras na ako at kinuha ko sa gilid ng dingding ang tabak ng aking ama. Nilakasan ko muna ang loob ko bago ko nilapitan ng aswang at tinaga ito sa kamay. Subalit kaagad namang inalis nito sa butas ang kamay nito, kaya hindi ko iyon natamaan. At pagkatapos ay mas lalo pa itong nagalit. Nang akmang hahawakan na nito ang kawayang dingding, ay bigla akong narinig ang boses ng aking ama. Kaagad nitong sinigawan ng aswang at hinabol iyong patungo sa may sapa kasama ang dalawa kong kapatid. Maliit na ilog po kasi ang likuran ng aming bahay at medyo masukal pa ito. Kaya minsan ay pinamamahayan din iyon ng ahas at doon din kadalasan itinatapon ang mga namatay na hayop. Mabilis naman tumakbo ang aswang habang humuhuni ito at palakas ng palakas iyon sa pandinig namin. Patakbo namang pumasok ang aking ina at sinuri nito kung ayos lang ba ako. Lumipas ang ilang minuto ay bumalik na ang aking ama at mga kapatid. Saad ng mga ito ay hindi na nila naabutan pa ang aswang dahil napakabilis nitong tumalon sa bakod at sa tingin nila ay nandun na ito sa kabilang bahay. Ikinuwento ko naman sa ito kung sino yung matandang nakita ko at sinabi ko rin muntikan ng wasakin nito ang kusina namin. Hayaan mo at bukas na bukas ay kakausapin ko iyang kapitbahay natin. Walang hiyang yan. Naalaman lamang na mag-isa ka lang dito, bibiktimahin ka na. Galit na wika ng aking ama habang nililinis ang nabasag na plato sa kusina. Kinabukasan nga ay maagang pinuntahan ng aking ama ang kapitbahay namin. At kinausap nito ang matanda pati na ang amo nito. Sinabihan ng aking ama ang may-ari ng bahay na hanggat maaari ay paalisin niya na ang katulong nila. Dahil kung hindi, sa oras na mag-cross ulit ang kanilang landas o tumapak ito sa lupaing kinatitirikan ng bahay namin, ay hinding-hindi mangingiming patayin ito ng aking ama. Todo hingi naman ng pasensya ang may-ari ng bahay at ang matandang hindi makatingin ng diretso sa aking ama. Sa kadahilan ng hindi nila pwedeng paalisin ng matanda dahil matagal na ito sa kanila at nag-iisa na lang ito sa buhay. Kaya wala na itong mapupuntahan pa. Binilinan na lang ng aking ama ang may-ari na pagsabihan niya ang matanda upang magtanda na ito. Isinalaysay naman ng aking ama kung ano ang napag-usapan nila nang makauwi ito sa amin. Makalipas ang ilang buwan ay naipatayo na yung apartment na pinapagawa ng aming tiyahin. Kaya hinakot na namin yung mga iba pang natitirang gamit namin sa Bulacan. Paminsan-minsan ay nakakarinig pa rin kami ng huni ng wakwak. Pero binabaliwala na lang namin iyon. Dahil sa magpasa hanggang ngayon ay buhay pa rin ang matanda. At ang nakakapagtaka ay malakas pa rin ito kahit na sobrang tanda pa niya. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.